Nung minsan merong isang kwento tungkol sa isang tatay at ang kanyang anak. At tinuturuan nitong ama kung paano mamana ito pong bata. Araw-araw, dinadala ng tatay itong bata sa gubat. Para matuto yung bata, sabi ng tatay, panoorin mo ako. So many times, hundreds of times, the father was teaching the child, showing how to use the bow and arrow. Pero isang araw, tong tatay, nung tinuturuan niya ang kanyang anak kung paano mamana, sinabihan niya yung anak niya, kumuha ka ng panyo, tali mo sa aking ulo. Ginawa naman po ng bata. Tapos sabi ng tatay, maglagay ka ng target. Tapos panoorin mo akong mamana. So ginawa naman po ng bata. And the father started to shoot the arrows at the target. Ano po sa tingin niyo nangyari? Did the father hit the target? Natamaan ba niya yung kanyang pinapana? Nabigla din po yung bata. Kasi alam niya, asintado yung kanyang ama eh. Napakaraming beses, nung pinapanood niya ang tatay niya, he never missed one mark. Pero, nung wala nang nakikita yung ama, kahit na paano niya panain, no, he was trying his best, walang tumatama. And he was missing all of the plays, on all of the plays. At nung inalis nung ama yung kanyang blindfold, yung pagkatali, sabi niya doon sa kanyang anak, alam mo anak, kahit na gaano ka kagaling mamana, kung hindi mo nakikita yung iyong pinapana, walang kwenta. Many times in our life, that can also be applied. You may say that you are good, but your goodness is not good enough if you do not have any target or goal in your life. Saan mo ilalagay yung kabutihan mo? Saan mo ihuhulog ang buhay, ang oras, ang panahon, ang lakas mo? This life will be wasted if you do not have a good target. So ask yourself, what is your goal in life? Ano ba yung target ko? Ano ba yung layunin ko sa aking buhay? Saan ko ba dinadala itong buhay na ito? And the Lord is reminding us the primary target and goal of our life. What is it? Be holy as I am holy. That should be our goal. Yun ang layunin dapat natin, kabanalan. And the Lord has given us specific, concrete actions to do so that we can hit this target. In the Gospel, according to St. Matthew, we heard about the corporal acts of mercy. Yan dapat ang gawin, buhayin. Isabuhay ng bawat isang Katoliko at Kristiyano. Pakainin ang mga gutom, painumin ang mga nauuhaw, papasukin ang mga naliligaw, bisitahin ang mga nakakulong, damitin ang mga hubot-hubad. No? These are the targets that we should do in our life. Yes, we have our dreams. Kailangan nating mapatapos sa mga bata, kailangan nating mabayaran ang bahay. But after all of this, what makes our life meaningful is not only
filling our life, but giving this life away. That is the mystery of life. Mas napupuno ang buhay mo pag binabahagi mo sa iba. Pag pinupuno mo lang ang buhay mo, umaapaw, kamukha sa baso, pag pinuno mo, wala nang paglalagyan yan, aapaw, saan napupunta? Masasayang. Di po ba? Pinapaalala ng Diyos yan. Huwag mong pupunuin ang buhay mo kasi masasayang. Pinupuno mo ng pagkain ang rep, hindi mo naman makakain lahat. Di po ba? Nangungulekta tayo ng mga sapatos. Bakit caterpillar ka ba? Masusuot mo ba lahat ng sapatos? Ang dami natin mga damit. Pero tanongin yung sarili, ilan sa mga damit na yan yung palagi mo sinusuot? Di ba? Meron tayong mga paboritong damit na sinusuot lang. Yung mga iba, paminsan-minsan lang natin sinusuot. Napakarami natin binibili na storage ngayon sa cloud para daw sa mga picture, para sa mga data. Tanong ko po doon sa mga techie, kailan yung huling pagkakataon tinignan mo yung mga in-store mo dyan, yung mga picture? Naging junk, naging trash na. Sayang. Pero nagiging mas makabuluhan ang buhay. Kung nabubuhay ka, hindi lang para sa iyo, kundi para sa iba. Si San Francisco nagsabi niyan, we can never take anything from this world back to the Father, only those that we have given away. Kasi mag-ipon ka na mag-ipon, pag namatay ka, hindi mo na mamadadali mang inipon mo, hindi po ba? Pero pag namatay ka, pag pumanaw ka, anong madadala mo? The good memories. The good acts that you have done. Kaya nga sabi ng ating Panginoon, who will be the persons to be welcome into eternal life? Yung mga nag-asal na tupa, mababait, sumusunod sa boses ng mabuting pastor. Yun yung pagkakaiba ng mga tupa sa mga kambing. Yung mga tupa, nawawala, oo. Pero pag narinig nila yung pastol, agad, babalik. Pero yung mga kambing, matigas ang ulo. Kahit nasigawan mong mga yan, may sariling mundo. Naninira pa. Bakit yung mga mababait, mga mabubuti, mga tapat, sila makakapasok sa langit? Kasi marunong silang makinig sa Diyos. Marunong silang tumupad sa kagustuhan ng Diyos. At anong kagustuhan ng Diyos? Mahalin natin ang mga minamahal ng Diyos. At sino mga minamahal ng Diyos? Ay yung mga walang kaya. Yung mga nahihirapan. Yung mga nabibigatan. Anong ginagawa ng masama sa atin? Binubulag tayo. The devil blindfolds us. Kaya nga po, isang definition nila ng kasalanan is missing the mark. Hindi mo tinatamaan yung dapat mong tamaan. At yan naman yung pinapaalala ng unang pagbasa sa libro ng Levitico. Napakaganda. Sinasabi, ito yung mga bagay na huwag nyo naman bigyan ng pansin. Pero pinag-aaksayan natin ang panahon. Kamuka, we have been warned. Huwag ka maninira. Diba?
Favorite natin ginagawa yan. Naninira ng mga ibang tao. Lalong-lalo na pag insecure tayo sa kanila. Aminin. Sabi din, huwag kang magtatanim ng sama ng loob sa kapatid mo. Lalong-lalo na, sabi, iwasan mo na naisin na mamatay ang isang tao. Kahit na masama siya. No? Sabi, do not bear hatred for your brother in your heart. Kung nagkamali siya, sabi, you reprove him, you correct him, but do not incur sin against him. Do not bear a grudge against this person. Huwag kang maghihiganti. Huwag mong nanaisin na mamatay ang isang tao. Confess natin yan sa Diyos. How many times, pag tayo din galit na galit, nasasabi natin, sana mamatay na lang siya. Di po ba? But when you act this way, please be reminded, you are missing the mark. Sinasayang mo ang buhay mo, ang oras mo. At yan, gawa ng masama. Para saan? Para makuha niya ang kaluluwa natin. Sayang ang kabutihan natin. Our time, our life, our goodness, remember this, are our arrows. Yan yung mga pana natin dito sa mundo. Huwag mo lang ihahagis yan kahit saan. Make your life count. Make your time here on earth worth it. Do not waste it. Dahil tandaan mo, anuman ang gagawin mo dito, mabuti at masama, yan ay magkakaroon ng bunga sa susunod na buhay. So if you do good, the Lord knows that. That goodness will bear fruit in everlasting life. But if you do some mistakes, if you have done some mistakes, some sins in your life, you will bear that in the next life. So let us ask the Lord for His forgiveness always in our life. Amen? And let us try our best. Let us focus once again. Saan ko ba ihuhulog ang aking buhay? Saan ko ba dadalhin ang aking buhay? The Lord has given us a mark, a target, a goal. Please, focus your life, your energy, your time on that goal. And you would see yourself being welcomed by Jesus into the everlasting life. Amen.